Ilagay mo? Hello mga class ko! Welcome back to my channel! Ngayon po ang gagawin ko po ay mukbang bonchon! Samahan niyo na po ako kumain. So, eto po. Ito po. Thanks po kay Manong Grab. So, dahil po hindi po ako lumalabas, nagpa-off-deliver na lang po kami. Wow. So, kain na po tayo. Oh my gosh, mga kulotski. Sobrang sarap po neto. Favorite ko po talaga ito, mga kulotski. Bubuksan po natin itong rice. Wow! Ito po, honey po ito, mga kulotski. Kasi po, favorite ko po itong honey. Hmm? Rice. Sobrang tigas po ng chicken, mga kulotski. Pero masarap po. So big ang chicken. Hello mga kulotski. Until next time na lang po ang mga bagong mukbang ko po. Thanks for watching mga kulotski. God bless. Mwah!